So ito, paano to hanapin ko? Ito si I wanna to be stronger, ay Superman. Ito kay Lolo Dokyo dito. Kuha mo to. So pindutin natin yan para dumagan ang dumagan. So yun. So dito lipad tayo kasi malayo yun. Punta tayo ng Necropolis. Sa Necropolis doon tayo pupunta at doon sa Necropolis los. Di ba? Pagdating nyo dito, di na kayo makapunta. Sabihin niya, hanapin at pangitain mo lang daw. So dito yan, pumunta ka lang dito ba? Dito. Yan. Tumakbo ka ng tumakbo para maabutan mo yun. Magsakay ka ng kabayo para madali kang umabot na dumating. Makita ang mga monster dito. Mga mobster. Ayan. Tumakbo ka lang ng tumakbo para makapunta ka ng mga layo-layo. Wait lang. Parang naloko ako dito. Tama. Dito yan hanapin. Diba? Dito yan. Ayan Georgia. Kita mo mga morglinta dira. Pilit. Sa kakasagdanan. Kunya. Kita kang monster dire. Sud ka dire. Diba? So makita mo na nara na. Kana nagsiga. Mo na siya. Diba? Ambak na ka. Oops. May mga kaon. Ito ba kamatay. Di man mo tarong. Ambak. Naglag na rin niya itong cellphone niya. Diba? Diba? Kaya nakuha na ko na to. Diba? Dito yan. Dito sa quiz yan dito. Para mag-level na tayo. Ito ba? Ito. So, yan. Nawala na. Na-success mo na yun. So, balik na tayo sa quiz. Ito. Busin natin itong 38. Yan. Kana travel sa region ka no. Ito sa quiz. Para ma-upgrade na itong karakter ba. So, mara to. Birara ko to. Bye-bye.